Hi! For this video, magdi-discuss tayo ng OOP concepts gamit ang encapsulation. Encapsulation is defined as the wrapping up of data under a single unit. Tingnan nyo yung root word na to, encapsulation, capsule. So siguro may iisip nyo yung mga gamot. So meron tong protective shield. Tapos hindi natin nakikita kung ano talaga yung laman ng capsule. So ganun din yung concept na to sa Java. So credits kay Java Nord para dito sa picture na to. So, ang encapsulation, meron siyang laman sa loob and then meron lang siyang protective shield na nakikita natin sa labas. So, ito yung example ng encapsulation. Again, before kayo mag-start sa video na to, kung hindi nyo pa napapanood yung video ng inheritance, nakalink sa taas yung video na yon, meron din sa description sa baba, kaya pwede nyo tignan muna kung naguguluhan kayo dito. So, kung titignan nyo yung example na to, meron tayong dinefine na object na student, tapos meron siyang attribute na ID tsaka name. Tapos, meron din tayo dito sa baba kung paano siya i-run. Gusto ko mag-focus kayo sa part na to kung saan may nakasulat na private. So, kung nakita nyo na yung video before about dun sa mga Java Access Modifier, so nakalink din dito sa taas at nandun din sa description, pwede nyo silang panoorin. Pag sinabi nating private, ibig sabihin exclusive lang sa class na to na pwede siyang ma-access. Ang ginagawa natin para ma-implement ang encapsulation or yung data hiding na ginagawa natin is ginagawa natin silang private and then yung ID at yung name sa labas ng class na to hindi natin matatawag. Kaya ang solusyon natin dito ay gumawa ng mga tinatawag natin na getters at setters. So kung ilan yung attribute nyo or kung ilan yung instance variable nyo, ganun din kadami yung isaset nyo na getters at ganun din kadami yung isaset nyo na setters. From the word, ang getter is pagkuha ng value, ang setter naman ay ang paglalagay ng value. Kaya dito si ID, meron siyang get ID tsaka set ID. Take note, ang get ID, meron siyang return value. So ang return type niya dito ay integer. Si set ID naman, wala siyang return value kasi ang return type niya ay void kasi ang ginagawa niya lang ay mag-set ng value dun sa example na yon. So, paano natin siya i-run? Same pa din, instantiation, student s equals new student, s.setID, s.setName, tapos para magamit naman natin yung mga getters, s.getID, s.getName. So, pareho yan, magbabalik sila ng values dun sa tumatawag sa kanila. So kung nakagamit na kayo before ng inheritance at ang ginagawa nyo ay direct access, let's say dito sa ID, so ang gagawin nyo before ay s.id equals 101, s.name equals Rahul. So ganun yung example natin kung hindi kayo gumagamit ng encapsulation. Pero dahil may encapsulation tayo, kailangan i-private natin sila tapos mag-set tayo ng getters tsaka setters. So ang example natin ng encapsulation process ay yung sa Google OAuth. Yung authentication, kunwari meron tayong website na gusto nyong mag-register, pwede nyong gamitin yung Google account nyo. Ang pakialam lang dun ng app or ng website ay kung paano kayo malalogin. So, ang ginagawa nito, gamit ang mga APIs, kagaya ng dito sa Google, hindi na niya kailangan ngayon pakialaman kung paano niya ma-check kung existing talaga to, kung tama yung password, or kung anumang data yung kailangan. Pero ang kailangan niya lang ay ibigay sa inyo tong part na to. Ngayon ay bibigyan naman niya ng access token kasi in-authenticate nyo at binigyan nyo ng access yung application na yun na gamitin yung information nyo, kagaya ng email address, basic profile. So sa part na to, yung mga application, pag gumagamit kayo let's say ng API, encapsulation din siya in a way dahil hindi nyo nakikita kung paano pinaprocess yung data na yun. Ang pakialam lang natin ay kung tama or mali yung login niya. Which is easier para sa developer kasi hindi mo napaproblemahin yon. Google na yung bahala doon. Ito yung mga advantages kapag gumagamit tayo ng encapsulation. Una is data hiding. So kung ano man yung process na ginagawa mo doon sa data, hindi yun makikita ng user mo. Second is increased flexibility. Kasi pwede mong i-designate kung ang variable na yun ay read-only or write-only. So magagawa nyo yun sa pamamagitan ng getters tsaka setters. Pagka gusto nyong read-only lang siya, huwag kayong magsaset ng setter, getter lang. Pag naman write-only, setters lang. Wala kayong getter. Tapos meron din tayong reusability kasi if ever na merong changes, let's say dun sa main program nyo, ang kailangan nyo lang baguhin ay yung may mga changes. Pero yung methods or yung object na hindi naman maapektuhan,
same pa rin lang yung gagawing process. Meron pa rin lang siyang simpleng setter at simpleng getter. Testing code is easy. Kasi sa part na to, kaya tayo nag-unit testing is i-isolate lang natin, let's say, yung isang module o yung isang part. Hindi mo kailangan problemahin kung mag-error siya dun sa tinatawag mong method. Kasi ang ibibigay niya lang sa'yo is yung output or yung pag-i-inputan mo. So karaniwan, mga methods lang yung setters tsaka getters natin. So ito yung example natin ng code para sa encapsulation. So kung napanood nyo na yung video na to na nasa taas, pwede nyong tignan kung paano ginagawa yung inheritance. Sa case na to, nilagyan natin siya ng bagong integer. Ginawa natin siyang private. So itong integer na student number, ginawa natin siyang private. And then, naglagay tayo dito ng kung paano mag-generate ng student number. So sa case na to, ginawa lang natin siyang random, pero in reality, pwedeng dinederive to galing sa database. At kung mapapansin nyo, wala tayong ginawang setter. Getter lang yung nandito. Kasi ang goal natin is pwede mong tawagin yung student na object, pero hindi ka pwedeng mag-set sa kanya ng student number dahil tayo yung magse-set sa kanya. So this is an example of flexibility sa part natin. Kasi ang ginawa natin, read-only lang. Ito yung magiging execution niyan. So magkakaroon tayo ng dalawang instance, P2 tsaka P3. So pareho sila, gagamitin nila yung pagkuha ng value. Take note, nilagay natin yung pag-random or pagkuha ng student number within the constructor. So sa part pa lang na to, meron na silang student number. By this point, kinukuha lang natin kung ano yung na-generate or na-assign sa kanila na student number. So magiging output niyan ay ito. Take note, dahil randomly assigned to, pwedeng ang result sa inyo pag ginaya nyo yung code na to ay iba. Yun lang. Sana may natutunan kayo. Maraming salamat.